kailangan ko na pa-stop yung recurring bill ko para hindi na naman kami ma-charge. Oh my God, buti na lang nag-ano ako. Diyan pala si Sir na Sheriff. Hello, Mia. How are you? Hi, hello, how are you? I'm good. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! So today guys, ay update lang po sa buhay namin dito ngayon. By the end of this month, we will be moving to a different place. Here in town pa din, across the street. Parang ganun, parang ibang street lang siya. Actually, yung apartment na yun guys, alam nyo na yung apartment na yun, parang napakita ko na sa ibang vlog. Tama, napakita ko na siya sa Thanksgiving namin. That apartment is yung apartment nila Love. Kung napanood nyo na yung Friendsgiving namin last year together with the MedTech friends. Ayan. Kasi sila, lilipat na sila ng bahay. Sabi ni Mac, gusto niyang lumipat ng apartment kasi yung room kasi namin guys is sobrang malapit kami sa driveway. Tapos dun tumitigil yung mga UPS, mga post office, mga lahat na ng delivery. So imagine guys, night shift kami and tapos ito yung mga maririnig namin na mga noise kapag daytime. Ako, okay lang naman ako. Nakasurvive naman ako dito ng ilang buwan na hindi ko napapansin na may delivery na nga pala. Or nagigising man ako na may delivery, makakatulog din ako agad. Si Mac kasi very light sleeper talaga siya. So hindi siya comfortable na naririnig niya yung mga ganong noises. So sabi niya, parang nahirapan siya. Tapos nung nagsabi sila Love na lilipat sila, sabi ko, i-take over na lang namin yung apartment nila. Kasi yung apartment nila guys, talagang dulo siya, malayo sa mga tao. Tapos yung neighbor namin is isa lang din na Filipina MedTech. Mag-isa lang niya. So, wala kaming magiging problema sa noise. Baka nga kami yung problema niya sa noise. Tapos guys, nag-try din kami maghanap ng bahay. Meron akong actually na tinanong, nag-inquire na dalawang bahay. Yung first na inquiry ko, nakita ko lang kasi siya sa Facebook Marketplace, tapos pinuntahan namin yung address. So, nung nakita lang namin is labas, pero hindi namin nakita yung loob. Sabi ko kasi na gusto kong ma-visit yung place, we wanna see the place. Ang problema guys, sabi nung owner, hindi daw siya makapag-set muna ng date for the visit. Kasi daw, her tenant is being, sketchy daw, na ayaw daw yung magpapasok ng ibang tao sa bahay. So, yun. Gusto pa man din sana namin yun kasi bahay talaga siya. Tinanggal ko na yun sa listahan namin. And then, may isang referral. Sobrang lapit naman niya sa hospital, guys. Actually, pwede lang namin siyang lakarin. Sobrang na-excite kami ang luwag ng yard, front and backyards. Sabi ko, ang dami namin pwedeng gawin ng mga outdoor activities. Tapos, may garage, tas may carport area pa siya. Kaso nga lang guys, pagpasok namin sa bahay, maliit siya. Sobrang liit. Actually, sa akin, wala namang problema kung maliit lang yung mga bedrooms. Yung mga bedrooms, di naman masyadong maliit. Parang decent size lang naman. Parang same lang din. Mas maliit lang ng konti kaysa sa room namin ngayon dito. So, okay lang din naman kung queen size bed yung ipapasok mo. Malaki pa yung space. Ang problema nga lang guys is the kitchen. You know me, I love cooking food. Tapos, we love food. Tapos yun guys, sobrang liit talaga ng kusina. As in, yung kusina niya mas maliit pa dito sa kusina namin. Pahaba siya, tapos makitid. So, oh my God, parang yung table namin, kung ilalagay namin yung 4-seater na table namin, parang siguro ganito na lang yung space sa dadaanan. So, parang, yun yung medyo nagpa-off sa akin. Mura pa nun guys, $550 lang siya. Tapos, may basement din. Basta maganda, okay sana. So, ang bait pa ng may-ari. Grabe talaga. Pero yun talaga, maliit yung space. So, yun, we decided na lilipat na lang kami sa apartment nila Love. So, for today's video, ang haba ng intro ko, no? Magtatawag lang ako ngayon, guys. Ganito yung gagawin na naman. Every time that you move in or move out to a different place, you need to call connection. Kuryente, tubig, and garbage. Tapos, yung internet connection namin, na ililipat yung pangalan namin doon. So, 21 kami lilipat doon, 31 mag-e-end. So, yun guys, doble bayad pa kasi prorated yung bayad namin doon. So, lilipat kami ng 21. So, yung 21 to 31 namin ng August, babayaran namin yun. Binayaran pa namin tong
stay namin dito. So, but anyway guys, basta lang makalipat na kami at nang mas tahimik lang yung tutulugan namin. Mag-empty house tour na lang tayo kapag nakalipat na sila, love. Ayan. Hey guys! So, andito na ako ngayon sa bangko dito sa First State Bank kasi kailangan ko na ipastop yung recurring bill ko para hindi na naman kami ma-charge para sa next month namin. So, ayun, just making sure kasi sayang din yun, $500 na mahigit kapag na-charge ulit kami. So, iPhone vlogs muna tayo. Naiwan ko yung camera ko, naiwan ko yung GoPro, wala akong nadala na camera. Ba, nagmamadali ako, sis. You make me move like a fire. My only desire is to be found in your way. Okay, done na tayo guys sa First State Bank. Napakabilis, grabe. May isa lang akong papel na pinirmahan. Tapos ina-expect na pala nila na lahat kami mag-move out or lahat magpapastop kasi nga binenta na niya yung ibang units niya. Let's go to another place. Ayan, wala. Wala, grabe, may nagba-volleyball! Diyan kami nagpe-pickleball dito sa tabi ng bangko na to. Punta na tayo sa soft water. I hope it's not obvious. My friends, they all caught it saying I end up falling. Oh my God, buti na lang. Nag-ano ako. Diyan pala si Sir na Sheriff. Confessing is the last thing that I want to do. I know I can't be crushing on a girl who can't be here for long, so I told myself I should just stay away. But these lyrics keep coming out, I don't think I can stop it now. I wonder if they'll get to you one day. But I'll sing these words I'll never say, 'cause that's the only way for me to say those words. Just wait and see, they'll come for sure. Too shy to look you in your eyes. I swear that I'm not lying, 'cause I knew it's true from the first time we met. I'm so in love with everything you say and all the doodles that you post, and every time you sing it's Goodness, tell me, how are you? Hi, hello, how are you? I'm good. Hi, I don't know if this is the right place. For the water and sewer transfer? Yeah. Uwi na muna ako guys kasi yung finifill upan ko na papel hindi ko alam kung ano ang driver's license number ni Mac tapos yung social security niya. Actually, pwede ko namang i-search sa mga emails ko or sa mga messages namin kasi mini-message naman niya yun. Pero yung social security number niya kasi hindi ko sure kung parang hindi namin siya napag-uusapan kapag sa mga messages kasi 'di ba very sensitive ano kasi yun pag if ever na-hack kami or whatsoever. So hindi namin siya sinesend ganun. Uwi na lang ako. So, I need to make a check kasi yung deposit namin, 1 month deposit lang yung hinihingi niya. Which is good kasi dati guys dito, 2 months deposit ang hiningi sa akin dito. Yung gagawan ko ng check is the deposit, 1 month deposit, and the prorated. Pero yung bayad namin for the September is already done sa aming recurring payment. You have to be in close proximity. Yeah. I found somebody, I say you don't cross my mind. Well, my friend is moving out, so do we just need to plug it in there? How can we do No, that? what we'll do is do a move order. She'll need to call to disconnect it out of her name. Yeah, I think they already called. So we're all set to stop services out of your name on August 31st for the address. Services for you at your new address. What was your social security number that
for that, please? Sometimes I do, 'cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn, back to the search, the feeling of all that we learned. I don't always think about you till First Avenue. So, now I am back home, guys. And natapos ko na halos lahat ata. Yun na lang. Yung sa Ida Grove, water and sewer na lang yung hindi ko natatapos. Lahat ng checklist ko, natapos ko na. So, antayin ko na lang si Mac na magising siya. If magigising siya before 4, papasahin ko na sa kanya yung papel. And then, I'll go. Pero kung hindi, we'll just go tomorrow morning para sa water and sewer namin. Naandok na rin ako, guys. Alam niyo ba, nagising ako kahapon, 8:30 p.m. Ang haba ng off ko ngayon. Parang 4 days off ako. Ito na yung pang 4th ko. Pero sobrang pagod na pagod ako, guys. Sa mga day off namin. Kasi parang 2 days na kaming naglalaro ng pickleball ni Mac. Tapos kaninang pagpasok ko sa rec area, guys. Grabe, nandun yung isang kalaro namin na matanda. Sabi niya, "Hey, Mia, may friends na kami in town." Pero hindi siya actually taga dito sa Ida Grove. Parang dinadayo talaga nila tong Ida Grove para lang sa recreation center, para sa mga games, ganyan. Yung mga retired. Grabe, guys. Grabe talaga. But anyway, guys, thank you so much for watching. Ito talaga yung ginagawa kapag mag-move in and move out, aside sa pagpapack and sa pag-move ng mga gamit. Hindi siya actually stressful, but dagdag trabaho siya. Hindi siya para sa atin. But anyway, if you are interested sa pag-move in, pag-move out, guys, watch out for the following vlogs kasi for sure, I will make other vlogs like packing and yung paglilinis namin dito kasi kailangan linisin to bago umalis. Pag-move namin. Yun, guys. Mag-aano tayo empty house tour. Kasi hindi nyo pa naman yung nakikita yung apartment pala na yun. Masyado. Parang yung kitchen lang. But anyway, guys. Ayun, madaming vlogs yung aabangan nyo para sa bagong apartment. And yun, magsisimula ulit kami. Magsisimula ulit kami mamili ng mga gamit na kailangan. But anyway, thanks so much, guys, for watching. Matutulog na rin ako. Brain cell ko, napiprito na, sis. Yan. So, thank you so much for watching and I'll see you guys in my next one. So, proceed na po tayo sa shoutout ng vlog na ito. Hey everyone! So, narating nyo na naman po ang part ng ating vlog for the shoutout. And mag-shoutout lang po muna ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na EB3 Dependent Timeline, Tips to Get Visa Faster, and mistakes na nagawa namin. Ayan. So, shoutout lang po kay Bea Castillo Yamashita. Kay Yanix Opao Palermo, Rachel Alulod, Jerus Jericho Menis, Jojo, Joey Vanessa Basco. Ang dami nag-comment dito, guys. And then kay Aniza, Jessica, Junar, Apin, Gabriel Ramos, Raymond Caberto, Ronnie Caberto, si Nurse Mia again, Raindrops, and then kay Nina Karen Pataw, and then kay Reshin Salvador, Ibrahim Hailil, It's Me Cherry. Ayan. And thank you so much everyone for commenting, and may mga question actually dito na trinay ko naman na sagutin, pero yung mga hindi ko nasagot, probably it's too long na sagutin siya sa comment. So, I will just make a separate video for the other questions na lang, guys. So, thank you so much everyone for commenting and for always supporting the channel sa palaging panonood ng mga videos. Sobrang laking tulong po nun. And of course, don't forget to comment para po mas mapataas po natin yung algorithm ng mga videos. And yun, guys. Salamat ng marami. I hope you enjoyed watching this video and don't forget to subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys in my next one. Bye! Mwah. I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs. I like the way
she dances barefoot in the grass, yeah.